Ang kalat na. Secret. Sir, baka pwede pa-follow po. Sir, Kagawad TV official, baka pwede kong pa-member ka na. Ang tagal ko na sa YT, di ko pa natali sumawag dito. Ilocos po, sa Ilocos ako. Secret. Hindi talaga ako nagsasabi ng mga kuha ng taon ko tsaka full name dito sa... Kapag nakalive kasi ako dito sa... Nakalive din kasi ako sa isang... Oops. O sige, wag na akong mahiya. Sir, baka pwede ipakuhan ka na po pa member. Guys, tulungan niyo. Dito sa YT, help niyo ako. Help niyo ako member na kayo. Kayo ng kayo, pero iisa ka lang palang watcher, no? Bawal kasi magbanggit ng kasi mako nang maban ako eh. Sige na sir, pa-member ko no. Kunti na lang.
Bawal talaga. Okay lang kasi kahit naman wala akong gaanong follower dun, okay lang. At saka viewers, okay lang. Unlike dito sa YT na kailangan mo ng maraming subscriber, need mo rin ng maraming watcher. Dun kahit wala kang watcher, okay lang. Ilocos Sur.